Naglabas na ang Human Nature ng early Christmas package para sa mga nais ng bumili ng mga pangregalo sa Pasko. Kasabay nito ay ipinakilala na rin sa mga Novo Ecijano ang panibagong produkto na 100% cruelty-free at chemical-free. Naglabas na ng early Christmas deals ang Human Nature para sa mga nais bumili ng kanilang mga regalo sa darating na Kapaskuhan. Bali po meron po tayo ila-launch na new product ngayon, ang new virgin coconut oil po. Then meron din po tayo mga Christmas bundle na ila-launch since ang Pilipino po is more on giving po. So meron po tayo mga ila-launch na Christmas bundles, 51 bundles po sila. Ang Human Nature ay nag-aalok ng mga produktong cruelty-free at chemical-free para sa mga taong ayaw ng gumamit ng mga produktong may kemikal na maaaring makasama sa kalusugan ng tao. Ang Human Nature ay nag-aalok ng mga produkto na all-natural mula sa mga gamit na sanggol, beauty products at gamit pang araw-araw na patok na regalo ngayong Pasko. Kasi Human Nature po is very safe po siya kasi po hindi po tayo gumagamit ng mga synthetic products at saka mga harmful chemicals po. Yung mga harmful chemicals po na nagkakos ng mga eventually po mga sakit, ganun po in the long run. Si Ate Remedios ng Cabanatuan City ay may 1 taon nang gumagamit ng Human Nature products. Aniya, ang Human Nature ay isang magandang produkto dahil wala itong mga kemikal na maaaring magdulot ng cancer. Yung sa mga shampoo, sa sabon, sa lotion, hindi ako aware doon na meron pala siyang content na nakaka-irritate sa balat natin na nagkakos ng cancer sa ating katawan. Pero nung malaman ko nga itong Human Nature, ito na yung ginagamit ko. Katulad dun sa yung sabon niya, kasi nga yung sabon meron content na SLS yun eh. Eh dito wala. Yun ang tinry ko na isang proof ko doon, yung sugat sa balat natin talaga natanggal doon sa sa sabon. Hindi lamang ang iyong reregaluhan ang iyong matutulungan dahil sa bawat pagbili mo ay mayroong parte dito na mapupunta sa Gawad Kalinga. Bukod pa dito, ang mga produkto ng Human Nature ay gawang Pinas kaya nakatutulong din sa mga magsasaka at manggagawa sa ating mga bukid. Meron po tayong membership at saka dealership po. We call the member and dealer po advocate because partnership po tayo kay Gawad Kalinga. So every purchase po nila, substantial profit po or 10% po na pupunta po sa donated natin ng sa Gawad Kalinga po. Lahat po ng mga materials natin galing po sa Pilipinas. So nakakatulong po tayo sa mga magsasaka po natin para po mabigyan pa po sila ng mga maraming magtatrabaho, ganun po. Bukod sa mga Christmas bundles ng Human Nature, ay ipinakilala rin dito ang kanilang bagong produkto na pure virgin coconut oil na maaaring gamitin sa iyong buhok at body oil na walang halong kemikal. Hello po, ini-invite ko po kayong pumunta dito sa Human Nature Cabanatuan para po makita nyo po yung aming mga new product at saka Christmas bundle na pwede po para sa lahat. Thank you po. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar. Unang Sigaw.